they are. I believe that's also accurate, except for top 1. Feeling ko dapat si Kelra nandun. In terms of ranking, Kasi actually, medyo tama na yung ranking na yun, Baliktadin mo lang si Aaron tsaka si Kelra. In terms of overall skill. Pero yung GPM, tama naman. Kasi if you ask me, para sinasabi mo na palitan na yung graphic, medyo parang gano'n na. Pwede ba direct? Gawa tayo ng graphic sige, na gawa lang tayo. top gold laners Oo nga, in direct. the world. Filipino broadcast naman Filipino to broadcast okay lang. Parang diba? yung, for example, kahit mas lamang si Aaron Cheeky ng 835, tapos si Kelra 798, gawin pa rin nating top 1 si Kelra. Diba? Kasi wala Kasi may discarte factor yun. Oo. Diba? Talaga. Pero ito na. Tsaka bugbog factor din. Bugbog factor talaga. Tingnan natin kung magiging 2-0. Tingnan natin kung magiging untouchable pa rin yan Ayun. mamaya. Yan ang aabangan ko. So, perfectly banned yung Cho, honestly. And ano ang signal pag nakaban ang Cho? May joy. May malilikot na mga kulit. May malilikot na mga, basta ang daming maliligalig. Madami, oo. Ang daming maliligalig. Number 1, yung Bruno. Available na naman. Tapos yung Bruno. Tapos yung Hylos. Andyan pa rin. So I feel like Bruno, Hylos, and then meron ka pang options with the Suyu na pinili kanina ng RRQ Hoshi. Gumana naman sa kanila at some point. Pero gusto ko malaman pala yung thoughts mo. Kasi kanina parang medyo na caught off guard tayo with the Odette. What do you think about that? Nung pinaita kanina na Coach Kez Q ng RRQ. Ang masasabi ko lang, i-audit mo na ulit. Wow! I-audit mo na ulit. Change of heart? Oo. Kasi gumana naman For the first 18 minutes, gumagana siya. To be fair. Diba? I agree. That's true. They made a lineup that made the Odette win, or made the Odette work, pero didn't win. Pero parang siya, may timing talaga siya. Sobra. Na dapat matapos mo yung game ng ganitong klase ng oras. Pero I think like with the deny pick of the Bruno this time around, hindi na nila kailangan problemahin yun. Yep. Kasi there's gonna be damage all over the board from like minute 1 to minute 75 kung ganun man katagal yung maging laban nila. Actually, joke lang. Huwag ka na mag-audit yan. Kasi pang cheese lang yan. Pag nalaman na ng kalaban mo yung timing, pag ramdam mo na yung may timing pulso, kumbaga. Pulso. Wala na, may iwasan na nila, cancel na nila. Diba? So, wag mo na ilabas ulit. Alright, I get it. Basically, nagpalitan lang ngayon yung Bruno tsaka yung Suyu ng sides. Tapos, pwede mo rin idagdag yung Gatot Katsa na ginamit ulit or gagamitin ulit ng SRG kasi kanina ginamit to ni Kram. And it was really beneficial for them moving forward. Ayan na nga. Pero ito nga, since sila yung nag-ban ng show, they're gonna take the Joy and then the Glue. Muli. I like it. Para gamitin ni Dairen. So technically, pag nag-Granger dito ang SRG, nagpalitan lang ang dalawang teams ng jungler at ng gold laner. Which is okay lang naman. Okay lang It's fine. I think these are very powerful combinations. Lalo ngayon na, syempre, respect ba na kay Yums yung Cho kasi sa mga best hero niya. Correct. There's actually very little that can stop the Granger or hunt down the Granger as well, aside from the Joy. So, pick up the Granger here is fine. Tapos palitan na lang kayo sa mid. Diba? Hope will find a way. Kaso nag-mid una. Yeah. It's completely understandable. Classic counter kasi na lang, no? Yung glue, yung kailangan mong problemahin dyan pag ikaw yung yung Suyu. True. So at least para ma-eliminate mo agad Paputukin yung yan. split, it would be very helpful na meron ka agad ng Vexana para mabakbakan mo agad yung mga glulets kung sakali. And yeah, I like the pick here coming in from SRG. I feel like they have their bases all covered. Tapos, pwede mo rin kasing idagdag na wala pa ring mid laner itong kupunan ng RRQ Hoshi. So, kahit na mag-pick sila dito ng something unusual like the Odette and other things na nasa isip nila, I feel like may hirapan na kaagad pumwesto kung sino man yun just because there's already a Gatot Katsa on the other side. So, for preventive measure lang, tinanggal lang nila yung Eve kahit na stationary siya at maaabot siya kasi magiging malaking problema yan para hindi rin makombo yung even Hylos dito ng side ng RRQ. RQ actually perfect with the gold lane bans. Pero if talking about mid, I think yung Valentina is so good here for RQ. It can do so much and it can kind of deal with the Suyo as well. Ang sarap ng Valentina na may Avatar of the Guardian, sarap ng Valentina na may EG Boy, diba? So I think it's good, pero at the same time,
RRQ should also ban out some gold Who laners. said there Alam are sa no totoo lang, shortcuts in iniisip ko life? nga rin, I parang literally invented pwede- one. it's quite risky, but they could use the Sicilian kasi meron naman silang early game damage with the Joy and the Bruno. And one tanky frontliner is gonna be the glue and maybe something else dito na pipiliin ng side ng RRQ. Pero yun yung ilan sa mga heroes na tinitignan ko dito. Kasi kung sisilipin naman natin yung kabila, wala pang gold laner ang side ng SRG. Yes, they need You to ban out still some gold. can go for the Granger. Pwede ka rin mag-go for the Harith if you want to. Pero para medyo mas maging balanced yung damage output dito ng RRQ. Since yun nga, naba na yung Farsa. Farsa and Eve are already removed. So parang pwede sila mag-Aurora. They could also go for Valentina or maybe the Sicilian here. I think a Granger ban here is good. They won't have any problems with roam. So, maybe take out the Granger, then pwede ka mag-Tigreal. Yeah. Diba? That sounds perfect for me. Then Valentina in para sa RRQ. Para naman sa SRG, I mean, ang daming options for Innocent. I think Innocent also still plays one of the best carries in the game. So, pwede ding panggulantang, pero you will lose on the laning phase. I think okay lang din okay lang din mag-carry I-refill. dito si Oh. Innocent or Bea. Lionel. Kasi wala na yung Farsa tsaka wala na rin yung Eve. Pwede nga siyang True. pwede siyang mag-Moskov kung gusto Ayaw niya. nga, no, Moscow. Medyo mahihirapan lang siya dun sa glue kasi it's gonna be a little tanky. Pero going up against the Joy and the Bruno, I think he will be okay. So There yeah, it is. that's definitely gonna be the case. Beautiful Yeah, po. Moskov Beautiful ang pipiliin dito. Tapos now for RRQ, I'm thinking of whether or not they could go for yun nga, yung Valentina, Sicilian, or Take Aurora it, ang yeah. choice nila dito. Or, you know what? They could go with that again kung gusto mo nila. I mean, alam mo naman yung Di coach malabo nitong eh. RRQ, medyo yung coach nitong RRQ, hindi mo maintindihan minsan Pero, sometimes it works, sometimes it doesn't. Kita mo naman, kahapon, the other day, we also had some crazy stuff happen. Agree. Right? So, Valentina ba? Southern Kadita. A very Indo specialty. And a Khalid. Oo There you nga pala, go. meron pa nga palang Khalid. So, the Khalid's gonna be in the roam position. Tapos, nandyan din yung glue para lang sigurado. Now, SRG is missing at least a roam or an EXP option. Yung roam, parang pwede ka pang mag... Tigreal or... para pwede ka pa mag-Tigreal or maybe you could still pick up something like a... I'm not entirely sure what could be a really good counter para dun sa Kasi parang kailangan mo ng face check dito I mean, meron ka naman ng Vexana. Parang hindi ka naman na pala nagkukulang sa vision kasi meron ka ng Vexana, meron ka ng Gatot. So parang ayos lang din. So maybe just something that could really fortify the team fights here. I think could be okay, I guess. Depende kung ano pipiliin nila. But instead, it's gonna be a Guinevere. You know what? It does make sense as well. At some point, medyo mas manipis lang yung HP bar niya, but it practically does the same thing. Right? The question is, can SRG extend their lead to 2-0 or will the side of RRQ Hoshi equalize the series? This is game number 2. Casters, pasok. Rebuild or regain? Yan ang magiging tanong para sa RQ Kingdom. Laban dito sa katapat nilang SRG. The road na nga lang din to another achievement. Muli kami makasama nyo. Atina nga pala, integrative ni si Umi. An interesting take na naman tayo dito sa post 4 ng RQ Hoshi. Kanina, Odette ang pinakita niya. This time, Akadita naman. Mukhang nagiging unorthodox na talaga ang galawan dito ni Rins. Grabe. And I would say na okay naman yung matchup nito against the Vexana. Pero kailangan talaga nila maka-early game dito. Kung hindi, medyo taliwas sa kanilang kagustuhan na manalo ang late game. Kumbaga parang hindi niya pinangiti dito sila Coach Agard dyan na akala nyo masasarado nyo kami sa Aurora. Akala nyo lang yon. At kanina, dinidiscuss natin yung somehow mechanics na nagre-revolve around na Kadita kung paano mga ma-maximize. And one thing is, nabanggit mo guys, the early, you need to take hold. Hindi lang basta mahawakan lang. Hold talaga guys. Especially na ngayon for RQ Hoshi, nakita natin yung tendency na medyo mag-slip down yung kanilang dominance pagdating sa
late game. And honestly, no, itong Blue hindi rin gaano magiging masaya dahil may Vexana sa kabila. Isa si Vexana sa dalawang hard counter for the Blue. At ayan na nga ang early game. Oh. Maagang petrify play at mukhang mabubuhay naman si Yums. Buti na lang, hindi sinapak ng wait, nakuha niya yung orange buff. Okay lang. Medyo nakakabigla ang mga pangyayari doon, Umi. Nakuha niya yung orange buff. Darating pala tayo sa punto na makikita natin na gala ko sa RG ko lang magagawa yung sa kakampi ko. Kesa naman mamatay siya, di ba? Kinailangan niya naman. Kinailangan niya gawin. Ang tawag dyan parang na-necessary sacrifice. At least yung pera sa SRG pa rin. Pero again, may ano na yan. Yums. Kaise. Oo, parang dahil dyan magagap ng konti sa level. Pero si Tyren naman ang magiging bayad. At si Guys ngayon ay mukhang puputokan na nga ng Electrify Beats. Naipit pa. Hindi sapat yung healing mula kay Cram at wala namang Petrify. Pero tama yung knock-up. Selangor Red Giants na lugi na nga dahil sa nangyari. Medyo nagulat ako dun sa corner na yun. At daming mga pwedeng mangyari talaga sa kanila. Doon pa sa corner na nahuli sila ng RRQ Hoshi. But meanwhile, doon talaga yung magandang reflection kung bakit hindi mo gusto na makuha ng early yung ganong klase ng mga buffs ng iyong jungler. Pero for now, sila tuloy napupuruhan. Oo, ayan na nga, napuruhan na talaga. We talked about the early game, Athena. Dito talaga lamang ang RRQ Hoshi ngayon for SRG. They have to stop the bleeding. Kailangan nila abangan na lamang yung power spike nila kaysa lumaban ng paulit-ulit against RRQ. Ganun ulit. It's the waiting game. Very patient naman doon. Nakita natin din sa galaw niya. Kaso, ang difference kasi nakasuyo siya ngayon versus sa Joy. And nakita rin naman natin na reliant din somehow si Sekais dun sa mafa-farm niya sana ng early to prevent the snowball here para sa Kingdom. Pero still, move on tayo from that. And we tend to somehow tignan din yung brighter side for SRG. Nandiyan pa rin naman yung capability nila for the late game. Yung global presence na meron yung Moscow, check na check pa rin naman. And speak of which, mukhang dyan na nga yata patungo ibang members ng RRQ Hoshi. Yun na lang siguro ang aasahan muna ng SRG, no? Yep. Abangan yung late game ng isang Moscow, yung macro advantage with the Spear of Destruction. Dahil sa ngayon ay hindi talaga nila kayang pumalag, especially level 4 na dito si Rins. Every time na up yung Petrify, let's expect na talagang may hahanapin sila na may bibigyan. It doesn't matter who, honestly speaking, si Cram lang ata hindi nila kayang i-burst ng biglaan. Even si Yums, at this phase of the game, hindi pa gaano kakunat ang isang Guinevere. So, Rins could definitely go for getting those kills early on. And ngayon na, nararamdaman natin na hindi rin naman nagko-commit full on muna yung RRQ Hoshi by maximizing Dyren here. Kasi katulad nga nabanggit natin na hard counter sa kanyang isang Vexana, guys. Kasi di ba yung parang may mark ng Netherrealm? Or rather yung parang may symbol yun. Ayan. Deadly Touch. Ayun. Yan. Yung Nether Touch. Ayan. Dami nating naging combo doon. Kasi lalo pag nag-chicketing patrol siya, yung split-split. At dami niya kasing glulets doon nakasama. So pag sabay-sabay nagputukan, madadamay ka pa eh. And definitely you wouldn't want that if you're RRQ Hoshi with Dyren here with a glue. Pero for SRG, somewhat yun yung mga kailangan pa nga nilang antayin. So only time will tell later on kung maximize ba yan ng SRG. And I think the next turtle kailangan mo na i-give ng SRG. Masyado talagang malakas yung power spike ng RRQ Hoshi. They could just potentially trade for the XP lane plates o kaya naman ay try dive yung gold lane. But regardless, hindi sila pwedeng lumaban dito unless mapitas nila si Rins ng maaga. Pero mukhang mapaparap waves naman nila. At yung turtle ngayon ay i-reset ng RRQ Hoshi. It's very important. Ayan na nga ang Petrify play mula kay Rins. Si Dyren nandun din sa Genly. And si Stormy na nga ang unang babagsak. Si Rins sa atang isusunod nila. Pero si Cram ay hindi sapat sa ngayon. Makakaligtas pa ng isang araw si Rins. And that is just a 1-4 non-trade. At mukhang makakalamang pa nga ang RRQ Hoshi. And even Dyren wasn't forced na mag-ulti na nga lang din doon. So for SRG, hindi nila na maximize na meron nga sila Vexana. Especially natanggal din naman agad doon sila Stormy. But right now, RRQ Hoshi, ang ganda ng box out nila doon sa members ng SRG, ensuring a turtle again para dito kay Sutsujin. And so far, RRQ Hoshi stick to the game plan lang. Nagiging maganda ang kanilang paghanap ng mga targets. And for kailangan lamang nilang ituloy yan. Skylar, nice dodge doon sa knock-up na nanggagaling kay Yums. Grabe. Spatial migration has to land, honestly. Yep. And even if sabihin natin may purify yan, at least burn the purify. Pero si Rinzata hindi na makakagising pa. Pero makakapag-rough waves mo pala. Si Kram nandun na yung bandang likod. Spirit Destruction, mahanap si Rins pero makakapag-swimming palayo. At si Kram na ata isusunod nila. Si Idok ngayon ay makakabag back off naman ng SRG.
wala silang makukuha kahit ang dami nilang binato. At nakita natin yung pag-fight back doon ng RRQ Hoshi. And for them, it's still a matter of na-exhaust nila yung resources doon ng SRG or skills rather. And aside from that, hindi naman sila natagumpay dito onto Skyler na by the way, sabi nga natin, parang purify worthy na yung moment na yun. Pero siya, hindi pa rin siya napapurify doon. And speaking of which, dito sa may bandang baba naman ang target kay Sutsujin, babalik dito kay Innocent. Kailangan magpasalamat ni Innocent doon pero pinasabog lang ni Rins with a Petri. Hindi na nga kinailangan yung knock-up eh. Petri Rap Waves lang, sapat na. At mukhang si Yums pa ata ang isusunod nila. Rins looking for the bait out. Ang last naman magkadita ng idol ko. Grabe naman talaga si Kuya mo, Rins. At ngayon, the Rins is real. At ngayon, rinse and repeat yung nagiging strategy nila against SRG. And yung kanina ngayon natin, kung mag-Breath of the Ocean pa siya doon, diba? Sapat na eh. Petri ulti yung ginawa niya. Ang lala eh. At ito, wala yung dahilan kung bakit nagbabalik na naman ang kadita. Pero depende pa rin talaga sa gumagamit. Napapagana to ng RRQ Hoshi. And definitely kanina gusto ko rin comment yung ligtas niya sa sarili niya. Niligtas niya rin naman sa sarili niya eh. Yung timing and the recalls, grabe. Yung capability niya dito with the kadita. Pero ngayon, Idok being targeted. Si Yums yan. Si Yums ata ang bibigyan. At yan na nga ang Avatar of the Guardian lands on to 2. Si Idok ang unang mawawala. Pero sumasakit na nga dito yung Bruno. Babalik dito kay Skylar. At kailangan na niya mag-back off dahil sumasakit na nga si Sekais. Isang taunt na lang pero double kill pa nga para sa SRG. Men, ano naman ba to? Si Innocent nahanap na naman. And for RRQ Hoshi, yung 10k gold lead nila nabaliktad. Yung 5k ngayon, nababaliktad na rin. Okay, ngayon for SRG, medyo nakahinga sila ng maluwag. Although, kapag gano'n na may mga napipick up sila, mas better sana kung si Innocent ay hindi rin naman nabibigyan. Kasi kahit papano, RRQ Hoshi, hindi ganun kalaki sana yung makukuha nilang kapalit. Pero si Sutsujin, yet again, targeting another hero. Adyan na paglunod, ano na football, at hindi naman nabutin doon sila Yums and Tram. Ganda nung ginawa ni Sutsujin doon. Nakita niya yung angulo eh. Meron siyang angulo through the Leonine Crystal. Daan doon sa isang minion. Rekta doon sa hero to the electrifying beats. Yun yung mga masasabi mong alam na alam yung angulo ng Joy eh. May special kasing angulo yung Joy. Especially if you're very creative doon sa Leonine Crystal mo. Kasi yung starting point mo, pwedeng manggaling kahit saan. Ang problema mo dito, yung point B, point C, bago umulti. Parang sa Goma lang eh, mga pa 5-star. Oo, Kotse ni Batman. Kotse ni Batman. Kaya mga ganong angulo. And actually, to be honest, yun naman yung kailangan pagdating sa Joy. And I try to use this hero. Mahirap pa yung trajectory, yung lipat-lipat mo, the dashes. Pero still, kakaiba yung mastery talaga dito ni Sutsujin. We have to commend that. 501 KDA by the way. And looking at the goal difference here, even head-to-head, lamang naman talaga evidently dito ang members ng RRQ Hoshi. It really reflects pagdating na nga lang din sa damage na inflict nila. Pero problema, natututunan na unti-unti ng SRG sanang balansin nyo. Pero ito yung hindi balanse! Hindi talaga balanse yung damage na yon dahil sinipa ng world din ni Skylar para gumit na yung rough waves. Anong klaseng synergy yon? Imaginein mo, sinipa niya para umurong ng side at matamaan ng buong damage ng rough waves. At Avatar of the Guardian doon sa may bandang likod, si Rids na atang unay nila may taunt pa nga at mukhang ililista na nga dahil babagsak siya. Si Yums naman ang magiging kapalit at napakasakit na nga rin ni Idok doon sa may bandang Genji. Si Sekay si Boy pa rin naman. Si Kram ngayon ay umaabante na. Here comes the Spear of Destruction. Innocent! Nakahanap ng isa! At mukhang makakaroon pa nga ng pangalawa pero si Kram na atang isusunod. Makunat dito si Dairen. Matutulak naman niya pero mukhang masasnare pa siya dito. It's a 2v2. Si Sutsujin ngayon naiwan si Sekay. Makakatakas pa kaya sila? Mukhang hindi na pero grabe naman yung healing. Dito ni Sekay pero may panhabol si Sutsujin. 1v1 with the Great One. Sinong mauuna? Ako mauuna ang Joy. At doon sa may bandang itaas, susubok tumakas si Innocent. Dalawang magkaibang laban yung nilalaban doon ni Innocent at ni Sekay. But definitely ganyan yung ganti ni Sutsujin. Onto Sekay. Kanina siya yung suyo, di ba, na outmaneuver kahit level gap doon si Sekay. At ngayon nabawi niya na. Siya yung may kalamangan. Siya rin na may kalamangan pagdating dito sa posisyon sa Lord. And RRQ Hoshi actually has a chance to burst down this Lord. At hindi lang pala yung Lord yung mapaburst down nila. Grabe ka na doon, Rins. Nakahanap na naman ng isa. At ang hiningi natin, ang order natin, early game. Ang dumating hanggang mid-game. Sobra-sobra na yung pinakita ni Rins dito. Talagang nire-rinse out niya. Members dito ng SRG. Nasa pangalan niya na pala mismo. Nasa pangalan na. Binabanlawan eh. Binabanlawan na niya. Nahihirapan na sila si guys.
And SRG, finally makukuha na nila ang kanilang Marksman Trinity, pero magiging too late na nga ba? Level 1 Lord pa lang naman, kaya pa naman nilang i-clear, pero bawal nang mapitas ng Kadita. Medyo lalo tayo magdo-double down dito sa positioning ni Innocent. Kanina pa siya nakukuha, which means na nababawasan yun na di-deliver din ng damage. Speaking of delivery of damage, grabe na rin dito yung mga pa-football ni Skylar. And it's no joke kapag may nahuli talaga. Tapos inaanggulo pa nila dun sa mata ng tsunami. Hindi na to basta rough waves lang eh. Tsunami na talaga. Ginagawa ni Rins onto SRG. And speaking of which, kahit nasa labas ang pinakabase, ang tapang nila. Oo, napakatapang ni Cram, pero kailangan din naman mabak. Hindi tatama yung rock face. Spear of Destruction, may angulo dito si Innocent. Mukhang si Dairen ang kanilang gusto, pero si Ito nandun sa may bandang Getty. Makakapag-cash naman pala yung si Sekais, kaya buhay pa ang SRG. What a team fight na nagmumula sa mga higante. Pabalik yung kiting nila at nakahanap pa ng isa. Ang ganda ng pag-juggle doon nila, Cram, nung damage na binibigay sa kanila ng RRQ Hoshi. Inipit niyang pilit eh, para din na ma-prevent na mabasagan sila doon ng inhibitor turret. And right now for SRG, medyo makakahinga sila. Pagdating sa mapa, mabibigyan nila ng spasio or space dito si Innocent na right now is topping up the charge pagdating sa damage ng ranking. At nagre-refer ka dito yung hinahanap natin. Once na hindi naman siya mapitas, bigyan mo lang ng isang magandang posisyon si Innocent, gagawin niya yung trabaho niya in stellar performance. Innocent in that fight, tinipid niya yung kanyang dash, yung first skill niya. Ginamit lamang niya yung dash niya nang galing sa Spear of Destruction para makabanat. And then the moment na nakita niyang umaanggulo na si Rin, bumalik din siya sa loob ng base. So overall, SRG, they know na ang damage ng RRQ Hoshi ay most likely manggagaling lamang sa Joy at pati na rin dito sa Kadita. No? Yung Bruno, yes, masakit na, pero hindi natin masyado nararamdaman kasi si Cram lang yung natatamaan nun. Yeah, and besides that, mas gusto nga ni Cram na sa kanya muna yung sole focus dito ng RRQ Hoshi. He's trying to get their undivided attention kanina pa kay Innocent. At na-divide niya naman, di ba? At nagkaroon ng instance nga ng SRG na kabawi na kahit papano dito sa RRQ Hoshi. Yung kaninang sobrang laking lead, kahit papano nakalahatian naman nila. And the important thing is, meron pa rin progress. Yun yung pinaka-importante. Hindi sila nakukulong onto one side or onto their base alone. But still, nandyan pa rin yung threat ng RRQ Hoshi. They could eliminate anyone na bumukod. Katulad ni Innocent doon. Buti na lang dito para sa may bandang LBM tatambay ang RRQ Hoshi. Hindi rin pwede masyado magdikit-dikit, no? Dahil ayaw mo rin naman na tatlo kayong para rough waves. Pero hindi rin pwedeng masyadong malayo kasi pag may napitas na isa at walang umaalalay, may hirapan ang Selangor Red Giants. So RRQ Hoshi, hawak talaga nila ang kalamangan, though hindi pa naman in terms of the waves, dahil dito na rin papasok yung Moskov advantage yun na tinatawag natin. Yes. Pwedeng iwan ang Moskov doon sa may bandang itaas. Kailangan lamang kumabit ng Spear of Destruction para makalaban sila dito sa may bandang ibaba. The global presence of Moskov, mamaya tignan natin kung paano mamaximize. Pero si Reds! Kakasabi lang natin, pag may isa talaga siya nakita, lulunong rin niya talaga ng biglaan yan. Nilunod na nga at mukhang si Dairen ay manzo-zone out pa. Just like that, because of another pick-off na nanggagaling dito kay Rins, ay makukuha na naman ng RRQ Hoshi ang Lord. And this is gonna be their second Lord and a Luminous Lord as well. Malaki ang tsansa na mawalan na ng inhibitor turret ang Selangor Red Giants sa paparating na push ng RRQ. Especially na nakaangat na rin ngayon ang minion wave ng RRQ Hoshi. Sinasabay nila dito sa pag-angat. Both onto the top and even the bottom lane turret here. Nandun ng Magic Sentry. Marireveal ng slight ang ibang posisyon ng mga members, pero ito mag-all-in. We have a 5-on-5 here. Defense at opensa para sa RRQ Hoshi. Concealed play na gamit na rin. Flicker coming in from Idok. Makakahanap ng isa. Si Sekais pa nga yung nahanap nila. Wala munang pambuyback dyan dahil si Innocent na ata ang isusunod nila. Nakaka-free naman. Hindi tatama yung spatial migration ni Yums. At makakaback pa nga si Innocent. Kamuntikan lang bumagsak sa damage yun ang gagaling sa Bruno. Pero ito na ang minion wave. Panakos na nga ba ito ng RRQ? And look at that! Another find mula dito kay Sutsujin. At mukhang makakakita na nga tayo ng susunod na laro dahil RRQ strikes back! Wiping out SRG onto that final blow. We're going on a 1-1 na score dito sa second matchup natin. Grabe naman ang bawi. Hindi na binitawan. Sabi natin early game. Sabi mo, binigyan tayo hanggang late game. Ito yung order mo, bulalo, binigyan ka, bulalo, overload. Hindi lugi. Hindi mo kailangan magreklamo sa news. Ang lupit ng pinakita dito ng Kadita. And again, this is a very select game. In a very important game kung saan masasabi natin na hero mastery ay napaka-importante. Kung hindi magaling yung Kadita doon, ay hindi sila mananalo.
Pero syempre, paano nga ba nila inaipanalong laban na yon? Alamin natin na sabay-sabay kasama ang ating panel. Maraming salamat muli sa ating mga casters. Hindi ko alam kung ito ang in-expect nyo, pero this is how I like it. Right? Kasi karamihan sa mga series na nakita natin from before, nagsisimula na 2-0 kaagad, tapos bigla na lang babawi all of a sudden. And the drama continues, right? For both Malaysia and Indonesia, because RRQ striking back, and I felt like the X factor out of everything, or out of all of the picks that they've had, was the Kadita. For me, even though the joy was there, yung Kadita, yung Matic na -1, as we take a look at the item builds. I think yun nga yung something na dinala ng RRQ dito. It's actually a very prevalent pick sa Indonesia. So parang nagdala sila ng konting flavor ng Indonesia sa draft natin dito. And it really, I think it caught SRG off guard. Yeah, like kung iisipin mo kasi hindi rin nakapwesto ng maganda si Stormy, or kahit na makakapwesto siya ng maayos, hindi niya rin talaga na gagamit yung like full skill set niya kasi nauunahan siya. Parang yung naging kwento ng laban na to is more on who makes the first move and who makes the first move more efficiently. 'Di ba? Kasi kung ikukumpara mo like for example, when the Gatot Kacha is there, pag nag-Avatar of the Guardian, pag nilabas yung EG Boy, pag nag-Space Jump and Violet Requiem, itong si Yums, may times na hindi siya nakakatama ng hero, right? Or may times na merong isang hero pero yung lalatagan niya ng skill na yun ay wala iba kundi si Skylar na may Purify that could easily get out of that situation. So with that being said, even when Innocent was like trying to at least further engage with the attacks and the basic attacks na dala ng Moscow, parang hindi niya rin talaga masagot kasi medyo na-delay din siya ng slide kasi aside from the pickoffs na nakukuha siya every now and then, scaling pa si Skylar. That's true. And I think sobrang crucial din na ewan ko, the roamer pick was honestly the biggest question for me for SRG. It felt like naubusan ng hero si Yus, but we know hindi eh. Yeah. That Guinevere did not do anything here, and actually it might have enabled players like Sutsujin to actually go unkilled, 9-0 and 4 sa game na to. Bukod dun, parang ang kulang dito sa SRG is yung vision. I feel like I was quite underwhelmed with how the Vexana and the Gatot Kacha were used to check the bushes, to check vision, kasi parang ang idea for them is to like play a little bit more passively, like let RRQ come to them para at least makareact sila, given na meron naman sila nung Eternal Guard and they also have like the second skill brought about by Kram, pero hindi nangyari yung karamihan sa mga ganap na ngayon just because of how Edok was also able to execute his Raging Sandstorm na lumalatag talaga sa halos 2 or 3 tao. So, bago pa makapagsimula dito ng atake ang SRG, it was already RRQ that was enabling most of their teammates to start their attacks. And not only that, diba? Nakikita mo yung purple buff din na would usually be at some point important to the other heroes here ay hindi na rin talaga nahawakan ng kupunan ng SRG in the later portions ng ating laro. Yeah, in SRG, I was hoping pa nga na baka may later portions pa yung laro na to. I was hoping na maybe Innocent could catch up eventually in terms of itemization. Baka pag nag-full item siya, mas magkaroon ng balance dito. Pero isipin mo, at that moment, siguro pag umawat tayo sa super late game, malamang si Skylar na una doon sa 6 items na yon, and that might have been actually baka mas matalo pa sila. So honestly, it felt like RQ had the grip for the whole game. And that's exactly what happened, right? Nauna ng agaran, and there you have it, may palabas pa ng pintuan. Pero ayos lang yan. Kasi si Sutsujin naman, ang crush ni... joke lang. Hindi ko pwedeng sabihin. I-drop mo na. Ha? Dito na tayo. Basta nagsisimula ang caster name niya sa A at nag-e-end sa A. Hindi ko sinasabing si Auntie Anara yon. Sino yun? Wala akong sinasabi na pangalan, 'di ba? 904, ang galing-galing talaga ni Sutsujin, and sana hindi nanonood si Auntie Anara kasi baka sabunutan niya ako kinabukasan. Pero ayos lang kasi wala naman siya dito, so makaka-survive naman ako for the next 24 hours. But given that yung performance niya, I felt like really relied on vision. Parang mas maraming nakikitang
bases and territory or places dito ang side ng RRQ Hoshi compared to SRG na kailangan mong isacrifice yung sarili mong body or yung sarili mong hero so that you can find someone in that bush. Less fear. Ang point ko dito is sana nagkaroon sila ng hero na medyo mapakaba naman. Si Sutsujin. Yun yung feeling ko kinulang sa atin dito. Yums just really was not able to do any of that. And kita mo naman, free hit lang habang nanonood siya dun sa taas. Biggest mistake here obviously. And obviously after that, pwede na medyo magwala din yung Khalid nila Ido. Oh, as in I really felt like the Tigreal. We were talking about the Tigreal from a while ago, Sana. right? Like Oo. other than the Guinevere kasi parang Kahit na Franco, okay dito. parang mas gana nga siya given yeah, you're right. Like anything would be better kasi the Franco would be able to check the bush. You could also like take note of like possible initiations na posibleng manggaling dito kay Sutsujin kapag meron ka ng Bloody Hunt. But apparently it is gonna be Yums na gagamit nung Guinevere. Although there are times na tama siya. Yun yung nangyari, di ba? Hindi siya nagkaroon ng space jump na parang yung isa sa mga skills niya, it's either it hits or it doesn't. And kapag hindi tumatama yun, especially at this moment in time, mas magiging crucial siya compared to when the Tigreal is part of their squad. Na parang okay lang kahit hindi tumama yung mga skills mo. They're still gonna be scared to a point Hindi na... ka pa rin lalapit. Oo, hindi ka pa rin lalapit basta-basta. kasi distansya, boss. Di ba? Distansya. Pag hindi kasi nangyari yun, ayos lang eh. But, hey, that's the reason why RRQ Hoshi got the 1-1 victory para dalhin tayo to at least 4 games in this series. Pero